Ito yung lulutuin ko. Ayan, cauliflower. Cauliflower. Gulay-gulay na ito. And then, this one. Cabbage. Cabbage. Peas. Chicharo. Fish yan, peas. Chicharo. And then, meron din tayong beans. Bagu beans. Carrots. Ayan, nagigisa ko lang dyan. Hintayin natin na hanggang sa mawala yung tubig-tubig niya. Pork giniling ito. Lagay ko na rin yung paminta. Para may lasa na siya. Para yung karne may kumapit na lasa. Nilagyan ko kanina ito pala na ano. Nilagyan ko na ng konting salt. Pero dagdagan ko. Kasi yun na lang yung dry na. Ay, nagmantika na. Pero, ayan, lalagyan natin siya. Lalagyan natin yung garlic tsaka onion. Garlic. White onion yung ginamit ko. Kasi ito yung natin garlic. Lagyan tayo ng konting oil. Kunti lang. Para dumikit.
Dito lang. Takpan ko ulit to, guys. Buksan na natin. Plus, ilagay mo ito. Cabbage. Hindi ko nagamit yung isang nalang yung kamay ko. Nagkamay lang ako ng mancha. Takpan ko lang for 1 minute, pwede na to. Pwede na. Ayan, luto na, luto na. This is for our lunch. If you like my home cooking demo, please like and share and subscribe if you're not yet subscribed to my channel. Thank you so much for watching. Yeah, that's it. Thank you for watching, guys.